Anong pwede yung gawin? Anong pwede yung gawin kung sakaling nakalimutan nyo o hindi nyo na i-register ang inyong SIM card dun sa SIM card registration flow? And meron nakatouch na Gcash account. Wala ng OTP yan. Hindi na makakatanggap ng text yung SIM card nyo. So, paano na? Paano nyo may lalabas yung pera nyo? Or paano nyo ma-access yung Gcash nyo? Ano bang pwede yung gawin? Well, eto na. pag usapan natin yan ngayon. So, sit back and let's discuss coming right up. Hi guys, this is Pat and you're in Pat Quintos Review TV. So if you're new here my channel, I do reviews about entrepreneurship, small business, and other good financial practice na meron ako experience at ginawa ko na yan ng videos and playlists na makita nyo dito sa taas. At kung bago ka dito sa channel ko, you may want to consider subscribing to my channel. Guys. Okay guys, so hindi ko alam kung ano ang reason nyo kung bakit hindi nyo naparegister yan. Baka kasi OFW kayo, wala kayo dito sa Pilipinas, nakatira kayo sa ibang bansa, pero meron kayong SIM card and then meron kayong GCash na nakatouch doon. And uh, any other reason that you think it's valid, valid reason naman. So, but meron ng way for you to recover your GCash account. Paano ba? You can recover your GCash account na ilipat sa ibang cellphone number. Ayan. So, kunyari, kung dati ang number mo, 0917-1234567, and then hindi mo na pa-register yan, well, kailangan mo lang ng panibagong SIM card na active. Active meaning na i-register nyo na. Kasi, di ba, pag bumili kayo ng bagong SIM card ngayon, kailangan nyo na muna siyang i-register bago nyo siya magamit. So, it is expected na kung meron ka ng bagong SIM card, na-register mo na siya. Once na meron na kayo niyan, pwede na nating simulan yung recovery sa bagong number. And ituturo ko yan sa inyo right now. Okay. So, what you just need to do is open your Gcash account. And then, makikita nyo dito may dalawang arrow, left and right. I-click nyo yan para makapag-enter kayo ng panibagong number. Tapos, once na-click nyo na yan, lalabas na itong screen na to wherein you are now going to enter your new mobile number. So, enter nyo dyan and click next. Okay. Once na maklik next nyo na, mag-send yan ng OTP and then you're going to enter yung OTP and click submit. You will be redirected to this page. Um, papapiliin kayo kung gagawa ba kayo ng new account or magre-recover kayo ng account. So, click nyo lang recover account. So, ito yung mga information once na na-click nyo na yan. Malilipat nyo lang is mga fully verified na GCash account. Yung dati yung GCash account na fully verified. And then, ilalagay nyo lang yung tamang personal information nyo. Basically, kung ano yung personal information nyo before, kailangan mailagay nyo na tama rin ngayon. And then, siguraduhin nyo lang na tama yung selfie nyo. Maliwanag, yung ganun. and then, couple of reminders. Sabi niya dito, isang best lang pwede i-recover ang GCash account. Just be mindful of that. Yung ibang mga GCash services like GStock, GCrypto, GInsure, GFunds, and GSave will be transferred to your new GCash account number um, within 14 business days or 14 days pala. Okay, once you accept that, click accept, pupunta na kayo dito wherein you are required to enter your details. Um, yung lumang GCash account number and then yung bagong GCash account number. And then ilagay yung lumang MP nyo. Uh, ulitin nyo lang ulit and then click I agree to terms and condition and then click confirm. After that, you are now required to enter your personal information. So just make sure na kung ano yung nilagay yung personal information doon will reflect will be the same as kung ano yung ilalagay nyo ngayon. After clicking next, it's time for selfie. Yan, so get ready to take a selfie and tap next. And then, yan, selfie na kayo. Once na makapag-selfie na kayo, i-validate yan in real time. Tapos, kung okay naman, mararecover nyo yan kagad. Mapupunta kayo sa congratulations page na na-transfer na ang inyong account, a previous Gcash account to a new number. So basically, ganun lang naman kadali ang mag-transfer. Pero guys, sabi nga dito, once lang na pwede yung i-transfer ang inyong Gcash account. Couple of questions before we proceed. Paano kung during the account recovery is sin nagkaroon ka ng error? So, ano-ano yung mga possible reason? Well, ito. The information you provided like MPIN, personal information, and face scan did not match. So, you may have to check anong mali, mali doon sa in-enter yung information. If you encounter something went wrong, just try it again. If you receive naman an error message stating, the Gcash number you entered cannot be recovered, please enter another number. This means that you might have already performed an account recovery. So, di ba kasi isang beses lang pwedeng i-recover yung account. Baka pangalawang beses mo na yan or pangatlo. If yung Gcash account naman na uh, sinusubukan yung i-recover is hindi fully verified, Well, wala tayong magagawa doon. Hindi nyo na siya mare-recover. So basically, yan yung may tutulong ko sa inyo sa mga nagtatanong sa akin na paano gagawin nila na hindi nila na i-register yung SIM card nila. In case na nawala nyo yung SIM card nyo at gusto nyo ma-recover yung GCash account nyo, pwede rin naman etong procedure na diniskas natin. Or pwede rin naman na magpa-replace na lang kayo ng SIM card, punta kayo sa network provider nyo, sa Globe, sa Smart, sa Dito, Usually, nasa SM yan. Tapos, kung nawawala yung SIM card nyo, magpa-replace kayo doon, sasabihin nila sa inyo yung requirement. Meron default requirement kasi, but pwedeng hindi na rin updated because of the SIM card registration law. Baka kasi gamitin na nila yung information dun sa SIM card registration law and baka kailangan nyo na lang valid ID or affidavit of loss. Mas maganda na i-double check nyo lang with your network provider kung ano yung updated requirements for you to request for SIM replacement sa mga nakawala na SIM. But again, pwede rin itong account recovery option na to if you want to skip that part na kumuha ng affidavit of loss or pumunta sa network provider nyo. Sana nakatulong tong video na to sa inyo and I'll very much appreciate if magbibigay kayo ng feedback sa mga nakaranas ng na mga ganitong problema and then sinubukan nyo account recovery option, shoot me a comment dito sa baba. Okay. So, for our question of the day, gaano ka-importante sa inyo ang services na in ni Gcash? Kasama na ba si Gcash sa pang-araw-araw na buhay natin? Comment nyo sa baba kung gaano kayo nagre-rely sa services ni Gcash. So magkakaroon tayo ng winner of 500 pesos na i-announce natin by next Monday. So yun lang muna for today's video but before we end this video, mag-shoutout muna tayo at shoutout kay at 3906 sabi niya Galing. Thank you. Mas naunawaan ko. Maya Credit Due Date. Very helpful. Um, at Irvin Valleacera3906, maraming salamat po sa pananood ng aking video. And I hope makadagdag ako ng information sa inyo when it comes to your digital finances. So yun lang muna for today's video guys. I hope you like this video. Leave a thumbs up and if not, wala namang problema dyan but continue to support me by subscribing to my channel by clicking the subscribe button and also the bell button sa so tabi ng subscribe para makareceive kayo ng latest notification sa lahat ng upload ko. Again guys, this is Pat Quinto and you're in Pat Quinto's Review TV. Bye-bye!